pa. Apat pa. Yan dito sir. Yan. Sige sir. Thank you. Ayun, kita. Kita. Isa pa. Isa pa. Yun, kita. Oh, kita sir. Pero hindi pa rin Hindi pa gana. Tapos sabihin niya, saan yung kwan mo papel na galing sa Kapangalan numero na pwede kang tumira doon sa transient nyo? MO eh. MO. Lalo si DLG. Wala nang usok sir eh, gaya kanina. Good morning, this is Val Villamar of TriBoosterFuelSaver.com. So we eliminated the black smoke of this 4-cylinder engine product. May the Lord bless you all. Okay. Thanks, sir.